Ayan, magandang hapon mga kaagapay. Ngayon po pupuntahan po natin si Tatay Rody. Ayan. Then ito na po yung area po nila. Ayan yung daan. Ayan, medyo ano pala to, maputik-putik. Kasi parang ano to, basak area yata to eh. Ayan. So ayan na po yung daan. So maputik nga. Pero hindi ko alam ang daan. Saan kaya yung daan dito? Ayan, puno-puno ito ng mga tanim. Tanim po ng saluyot. Ayan. Dito kaya natin hanapin si Tatay. So ayan po yung bahay ni Tatay. Ayan. Saan ang punta mo, Tay? Bakit nakabutas ka? Pasok na kami. Yan lang ako ano? Ang dali lang ang ilawan ko. Magandang hapon po mga kaagapay. Ngayon po, nakita nyo naman yung daan papunta dito kila Tatay Rody. So, yun na, putik-putik. Tapos, hindi pa namin nakunan lahat kasi madulas yung daan. So, buti na lang nahanap namin yung bahay ni Tatay Rody. So, nandito na po kami sa bahay ni Tatay Rody. Ala, puntahan natin. Tay, kumusta? Ayan. Si Tatay Rody. Ito po mga kaagapay, si Tatay Rody yung na-vlog po natin nung nakaraan. Bali, sa mga hindi pa po nakakapanood doon, si Tatay Rody po ay isang Uragon, taga Naga, di ba? Then solo po siya sa buhay. Ayan Tay, kumusta ka na? Ito, Naubos na ba yung binigay ko? ay mayroon pa o. Meron pa. Tutulungan kayo. Siglang, okay lang. Tutulungan kayo. Upo ka lang tayo, upo ka lang. Okay lang kami dito. So makikita niyo, ipakita natin na yung bahay. Dito ka talaga na ang dulas. Saan ang higaan mo, Tay? Ito. Ito? Sige, itor na namin yung mga kapatid natin. Ay, ilawan ko doon. Sige. Ito yung bahay ni Tatay. Ha? Bale mga kaagapay, solo po sa buhay si Tatay. Wala siyang anak. Mag-isa lang siya dito sa kanyang bubong. Tapos di ba Tay, itong bahay mo, di naman sa'yo talaga to, no? May bahay ako sa Bicol po. Sa Bicol. Pero dito, Ito lang. Tapos itong lupa, May naupa ako. nangungupahan lang. Ilan ang upa mo, Tay? Ha? Ilan ang binabayad mo dito? Kailangan? Upa mo? 2,000 isang taon. Ay, isang taon. Sa lupa. Sa lupa Sarili lang. ko itong kubo. Itong bahay sa'yo. Ha? Itong bahay sa'yo. Yung lupa lang talaga. Yung bahay kay Tatay. Pero ano naman to, mga ano to, kawayan. O kita nyo naman, iikot mo sila. Pakita mo yung butas-butas pa yung mga ano. Butas-butas. Itong higaan mo, hindi ba? Ay, wala, hindi na. Kita nyo naman, yung higaan niya. Pakita mo. Nalagyan ko ng styrofoam. May mga ano pa. Kasi talagang luma-luma yung bahay. Kung baga, parang mga pinulot lang to na mga gamit ni Tatay. Kita nyo naman. May mga radyo, mga pinulot lang talaga to ni Tatay.
Kasi actually wala siyang... Matagal na kasi itong kubo ko to. Tapos ipakita mo, may saging dyan, no? Meron ng 10 taon. Yun nga tayo kasi, dito na tayo, labas na tayo para maliwanag. So, nandito yung lutuan ni tatay. Bali, ito na yung lutuan mo. Itong ilaw, ano na to? Nagbabayad ka ng ilaw? Ha? Nagbabayad ka ng ilaw? Nabayad po ako, 1 bumilya, 100. 2 bumilya yan. 200. 200 lahat. Sa isang buwan. So, saan ba ang mga gamit mo, tay? Ito, Ha? saan ang mga gamit mo? Mga plato. Ayan, Ayun, no? isa lang ang pinggan ko dyan. So, parang anong mga... Hindi mo talaga, parang ano lang to. Kawawa naman si tata. Mag-isa lang po siya dito sa sa kanyang Hindi bahay. pa tapos ako maglaba. Ang dami kong lalabahan. Nabasa. Saan ka Tapos. naglalaba, tay? Ha? Saan ka naglalaba? Yan o. Dito. So maganda rin pag umuulan, no? Kasi nakakapaglaba ka ng... Paano pag walang ulan? Ay sa puso. Sa puso. Nakuha akong tubig sa puso. Grabe. Yan po, doon po sa isang viewers po na parang gustong makilala si tatay. Na taga-ano din yung tay. Nagtanong siya na parang gusto ka pa daw niya makilala. Taga Bicol din. Medyo na nga siya dun sa yung una natin pagkikita. Sabi niya, balikan mo si tatay. So, tay, may ibibigay mo na ako ulit sa'yo na bigas. Akin na yan. Ano yung bigas ko? Bigas na naman. Balik tayo, baka makabalik ulit ako. Dito lang natin ilagay. Natulog yan o. Oh, Ipapasok ko na dito. buti pa si tatay may gate. So yun po mga kaagapay. Ito lang talaga yung tirahan ni tatay. Basang-basa din to. Daming tulo, ang daming yung mabubong ni tatay. So tay, kailan ka ba last nakapunta ng Naga? Matagal na o. Mag-ano na. Mag-5 taon na. 5 taon. Hindi ko nakaka-uwi. So 5 taon po hindi nakauwi si tatay. Bali, anong pangalan nung namayapa mong asawa? Tanda. Ayan. Ito asawa ko. Ayan, ito yung tanging alaala ni tatay sa asawa niya. Anong pangalan tatay Ang ng asawa pangalan mo? ng asawa ko, Purisima. Si Lori ko, taga-Albay. Taga-Albay. So, ngayon, di ba sabi mo may anak kayo? May anak ko, iliwalay. Meron doon sa San Mateo, sa San Pedro, Laguna, sa Indang. Indang Cavite. So, bali, hindi ka ba nila pinupuntahan dito? Ha? Hindi ka ba nila pinupuntahan? Minsan-minsan lang o. Bakit hindi ka na lang doon sa kanila tumira? May mga asawa na, saka magandang wala kang kasama. Dahil Sa kung may bagay. kasama ka, pipirahan lang ako. Pipirahan lang ako. May nakasama ako, puro hingi. Babae? Nandiyan okay sa na rin yan. magpaso. Tsaka, Iniwan ko. Oo, matanda ka na rin tay. Oo. So yun po mga kaagapay, itong bahay ni tatay talagang sana may Nagagawa akong bago doon. Dahil papaalisin kami dito. pinapaalis kayo dito? Yung kalsadang papunta doon, Mm. pagliko mo yung dito, meron ako doon ginagawa, pero kulang pang kahoy. Meron akong kahoy dyan na iba, Mm. kulang pa. So hindi ba kayo paalisin din doon? Baka pag Hindi, kaninong lupa yun? saka dyan o, sa Bantas. Bali pinapaalis talaga kayo dito. Ang uupa ko doon ng 3,000 sa taon. Dito,
wala nang upa, gayong papaalisin kami dito. Yun po mga kaagapay, si tatay, pinapalayas daw sila dito. Bale, magpapatayo siya ng bahay doon sa... Kubo-kubo lang. kubo-kubo lang din. Nakabili na akong yero. Second hand. May yero ka na. Bale, kahoy lang. Meron o. So, ayun po mga kaagapay, sana matulungan po natin si tatay na makabili ng kahoy. Ayan. Sana mapuntahan ko yung pinapatayo mo doon. Ay, pupunta natin ngayon. Ay, wag na po tay, wag na muna kasi umuulan. Oo, maulan po. Baka next na bumalik ako. Pakaabuno ko nga doon sa tanim ko. Pupunta ako doon. Sige, siguro mga next na balik ko, punta ako doon. Or baka may kasi panigurado makakabalik ako tatay. So yun po mga kaagapay, yun nga, kailangan daw ni tatay yung kahoy. Mga ilan ba ang kailangan mo tay? Malay mo may mga ilan kahoy na kailangan mo? Mga siguro 2 por 2. Meron na ako dyan, mga 20 sigurong dahil Ito? gagawa ka pang ganyan. Ito? Yan, nahingi ko lang yan doon sa pinagtarbawan ko. Mga yerong yan. Dati ako, ang trabaho ko sa talyer. Nagagawa kami ng mga bus nung araw. Galing ako sa Almasura Truck Bodybuilder. Sa Binyang. So tay, mas maganda magpatayo ka ng bahay, maliit lang. Oo, maliit. Kasi ito malaki masyado eh. Tapos ikaw lang naman yung ano. Meron ako dyan oh. Sige lang tayo, wag mo lang Saan ba ito? Dito. Meron ako dito, ayan o. Ito. Ayan. Mga kahoy yan, saka ito. Puro hingi ko yan. Okay. Sa talyer. So yun tay, sana may makasuporta po, makapag-abot ng tulong kay tatay ng materials, kahoy, tulad ng kahoy, para makapagpatayo ulit siya ng kubo-kubo niya. Yung binili mong sikanhan, hindi ba butas-butas din? Baka yung binili mo na yero, hindi ba butas-butas? Ay, kulang akong butas. Okay. Mas maganda sana kung ano lang. Ito, nahingi ko naman to sa pinagtatarbawan ko. Oo. So yun po, sana matulungan po natin si Tatay Rody na kahit masagot natin yung kahoy kasi meron daw siyang yero. Siguro tayo pag may good news ako or magpaabot ng tulong, ipag-pray natin. Ayan, babalik ulit ako dito. Tapos pupuntahan natin yung pinapatayo mong bahay para makita ko din, may pakita natin. Tabi ng poultry? Sige lang. So ito po mga kaagapay yung lutuan ni tatay. So parang hindi mo na akalain. Kung papasok ka dito, akala mo hindi na to bahay. Pero may saging. Ayan, may saging po. Hindi ko nag-iisip na may kasama. Sino yan tay? Parang artista, yun o. Yan o. Hindi yung topic, yung babae doon. May babae? Ayan o. Ito. Sino yan? Nahingi ko lang yan doon sa... Kala ko mga mo. Hindi dati yan ng pista sa Bagtas. Okay. Parang may pupuntahan ka tay. Mag-aamuno po ako doon sa tanim ko doon. Okay. So, yun tay, maraming salamat at nahanap din namin tong bahay mo. Sana makabalik ulit ako na may dala-dalang biyaya. Ayan. Sana po mga kaagapay sa mga kapanood gustong magpaabot ng tulong kay Tatay Rody. Ayan. Mag-PM lang po kayo sa aking Facebook page. Ayan, kaagapay. And makakaabot po kay tatay. Ayan. So sige tay. Sabay na tayo po papunta doon. Oo, sige. So yun po. Pupunta na si tatay doon sa pinag-abunuhan niya.
So ito po yung bahay niya. Ito mga damit niya. Ayan. Yung damit niya dito nakahanger palabas. Ayan. So ayun po mga kaagapay, napuntahan po namin si tatay. Grabe, maputik po masyado yung daanan dito. Kasi ano po siya, parang basak to. So, parang basak. So yun nga, base dun kay tatay, pinapalayas na siya dun sa kanyang tirahan. So sana masuportahan po natin at tulungan po natin si tatay. Ito na naman umuulan. Then yun mga kaagapay, maraming salamat po sa suporta. Ayan, mega love shoutout po sa Team Blessings at saka sa lahat po na sumusuporta po sa atin. And thank you po sa panunood. Ayan, sa pag-share ng ating mga video sa Facebook. Ayan, sana po mas i-share nyo pa para mas marami pa tayong matulungan. So yun lang po kasi umuulan na po. Maraming salamat po. Bye-bye! Creed nor color, when it comes to helping people, there's no friend nor foe. When it comes to saving lives, this the message of compassion for all the world to see. Compassion has the power of humanity. There's no creed nor color when it comes to helping people. There's no friend nor foe when it comes to saving lives. This the message of compassion for all.